is On Air. Dito sa Klinika On Air, usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air, pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Sadi Viloria at Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. at Webes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng 8 Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. You're the getaway car, you're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my everyday. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through, and you know that's what our love can do. And in this crazy life, through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. Every word, you're everything. You're every song, and I sing along, 'cause you're my everything. Health is wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika On Air. Good evening po. Tayo po ay live na live dito po sa Klinika On Air. Ngayon pong Biyernes sa oras na 7:07. Good evening po. Ako po si Dr. John Reyes, ang inyong mga kasama na yung gabing ito hanggang alas 8 ng gabi. Live na live po tayo na yung Biyernes na to. Alam ko po na yun ay maraming nangyayari, no? Na yung hapon na ito ay shake drill nung alas 4
At marahil may mga parte na umuulan sa buong Kamaynilaan, ano? So I'm sure may traffic din po tayong naranasan na yon. So dyan na po kayo, sit back kung nasaan man kayong panig ng Kalakhang Maynila, at kayo po ay pwedeng makinig at makisama sa ating palatuntunan na yung gabi. At bago po yan, meron po tayong konting mga announcements galing po sa Department of Health, no? At na yun po ay July, at bukod po sa pagiging National Nutrition Month, no? Na yun po ay National Nutrition Month ng July, ay meron po tayong mga programs ng Department of Health. Ang isa po dito ay ang deworming of school children na yung first week of July, no? First and second week of July. So sa mga paaralan mula sa kindergarten hanggang sa grade school, no? Hanggang sa grade 6 or grade 7 ay meron tayong mga programa galing sa DOH. At ang ating National Blood Donors Month ay tuloy-tuloy pa rin. So sa inyong mga lokal na health centers, sa inyong mga munisipyo ay meron kayong mga kanya-kanyang blood donation drive. Yan po. At next week po ay Schistosomiasis Awareness Week din po at month, no? So next week po yan. At World Population Day next week din po yun. At ang National Disability Prevention and Rehabilitation Week, yan po ay ang third week of the month. Yun po. So sa ating mga kababayan dyan, ano, na gustong makisama sa ating usapan, ang ating pong pag-uusapan na yung gabing ito ay napakahalaga kasi po na yun po ay simula ng tag-ulan, no? So alam natin maraming mga sakit sa tag-ulan, at isa po dito ay ang dengue. So kaya po meron po tayong guest na dalubhasa sa kanyang sa dengue, no? At marami siyang alam ng mga programang ginagawa ng ating pamahalaan para sa pagsugpo ng sakit na ito. At kung gusto niyo pong makisama sa ating usapan, pwede po kayong tumawag, no? At tayo po ay live over DZRJ 810 sa inyong mga talapihitan, no? At online streaming po tayo sa www.8trymedia.com. At you can also like us on your Facebook page. 8Try Media po ang aming Facebook page. At ang ating Twitter page at Instagram ay @8trymedia. Ang ating pong text line at Viber messaging line ay 0939-914-3988. Yan po, 0939-914-3988. At ating pong hotline or landline ay 412-0288. Yan po. Tayo po ay live simulcast by DYME Masbate, Explore TV Channel 17, Field Products Cable TV Butuan, 107.1 Power FM Puerto Princesa, Palawan, and 97.1 Wow FM Rojas Northern, Palawan. Ayan po. So marami po kayong mga avenues para kami ay makausap at maitanong ang gusto nyong itanong. Ayan po. So yan po, meron na po tayong mga questions na rin po, no? So good evening kay Raynon and Nicose. Ayan. So sige, mamaya pag-uusapan natin yan kung ano yung mga katanungan ninyo. Na yun, ang ating pong panauhin ay isang former dengue program coordinator po siya ng lungsod ng Makati Health Department, ano? At siya po ay isang registered nurse, no? At pag-usapan din natin ang kanyang mga advocacies mamayang sa ating palatuntunan. Ang ating pong guest na yung gabing ito ay walang iba kung hindi si
Sir Wilchard Lanario. Good evening. Good evening, Doc. Good evening. Good evening, Wilchard. Ayan, sige. So para sa inyong mga katanungan para kay Sir Wilchard, you can text us 0939-914-3988. Ayan. So Wilchard, pag kasi na yun tag-ulan, no? Alam ko ang dengue, it's not anymore na rainy season na sakit. It's the whole year. Yes. No? Pero I think more during the rainy season kasi syempre maraming tubig, no? Maraming pwedeng pagbahayan ng mga lamok, no? Kaya tayo na yun ay very aware tayo na yun. Actually last month pang ang dengue awareness month pero we are still continuing it now kasi ngayon yung talagang maulan na panahon, July, August hanggang September, no? So yan. So para sa kaalaman ng ating mga viewers, ano ba talaga yung lala o yung gaano ba kalala ang sakit na dengue? I mean, give me figures. Ano ba yung gaano karami mga nakakasakit ng dengue sa buong Pilipinas or sa iyong experience bilang isang health worker sa Makati Health Department? Yan, Doc, no? Napakaganda po nung tanong ninyo. Pero magsimula muna tayo sa buong mundo, Doc, no? Okay, sige, good. Because dengue is not just rampant here in the Philippines, no? So kung titingnan natin as a whole sa buong mundo, hindi lang Pilipinas ang may problema. Even the Latin America, okay, the Southeast Asia, and even sa totoo nga, Doc, even Europe has experienced dengue in 2010 with the country like France and Croatia, no? So talaga. Okay. So according to WHO, there are 40 million annually that are infected with dengue. So makikita natin problema, and Philippines is one of the isa sa pinakamarami rin dengue cases na sa Pilipinas, no? So it started dengue virus is actually started 1950s pa, no? So nakikita natin medyo matagal-tagal na siyang problema, and even dito sa Philippines, and according nga po sa bagong datos ng Department of Health, as of January to June 3, 2017, no, there are 39,233 cases of dengue, okay? Wow. So medyo malaki-laki. Yes. But on the other side, it's lower compared to the same period last year. Okay. No, so right now, so medyo nagtatag-ulan. So 'di ba nga ngayon tag-ulan, alam ng ating mga tagapakinig na ang dengue is not rainy season disease, no? It's all year round, no? So binabantayan siya ng Department of Health, syempre ng ating mga health departments, health workers, no? So kasama siya dun sa tinatawag nating wild diseases, no, like waterborne diseases, influenza, leptospirosis, and dengue. Okay. So yan, yun. So gaya nga ng sabi mo, Wilchard, no, napakalala yung dengue, at alam ko marami tayong mga kamag-anak, kilala na nagkaroon ng dengue, no? So yun? So let's start first. Saan ba nakukuha ang dengue? Para sa mga kaalaman ng mga lahat ba ng klaseng lamok na kumahagat sa atin ay pwede tayong magka-dengue, no? Para sa mga viewers natin. Sige. Ayun, tama, Doc, no? So dito meron tayong iba't ibang klase ng lamok. We have your Anopheles, which transmits malaria, your Culex, also known as your common mosquito, and yung tinatawag nating Aedes mosquito that transmits dengue and other diseases like Zika, no, chikungunya, pero specific yan. It's Aedes aegypti that transmits the female mosquito that transmits the dengue virus to humans, no? Okay. So yung babaeng mosquito ng specific na species na Aedes aegypti. I mean, if I am a common person, do I know kung ayan, no, siya, Aedes aegypti yan, or yan, hindi, how can we differentiate? Actually, we differentiate them based on their yung kanilang patterns, no, yung sa kanyang dorsal sa proboscis, no, yung female meron silang proboscis, at the same time yung patterns para silang tiger patches, no, na may black and white. No, so at the end of the day, no, importante kasi na actually for a common sa ating mga layman sa community, no, hindi na nga importante kung basta merong lamok, dapat mawala na agad, no. Okay. So ang tanong nga is, why is it that
female mosquito transmits Yung dengue virus, no? So usually the male mosquitoes fed on fruit juices, no? Hindi sila masyadong ng mga trees. Sa mga trees, yan. Yun ang kinakain nila. So for female, we're specific on female Aedes aegypti mosquito, no? Because they need blood for egg production sa kanila para sa kanilang paglilay ng eggs. And to give you the magnitude na kung gaano karaming lamok, no, na napoproduce, ang buhay ng lamok is around 28 days. No? Days, ha? 28 days, okay. So for 28 days, 3 beses siyang mangingitlog. Pero marami. Sa 3 beses na yon, they will lay around 60 to 100 eggs. Wow. Per laying, no? So imagine mo, so 60 times 100 times to the third powers kasi talagang times 3, no? Tapos on the other hand, no, importante din kasi malaman natin, sabi ko nga, bago tayo lumabad dun sa dengue, alamin natin kung sinong kalaban natin. So right now we're focusing on kailan ba dapat tayo mag-spray, di ba? Kailan ba sila lumalabas? May time yan. Meron silang time, Doc. Hindi the whole day. Hindi the whole day. Sige. So for Aedes mosquito, of course, they have this egg, larva, pupa, and adult. So 4 na cycle. Yun ang life cycle nila. And yung kanilang egg is like para silang rice na kulay itim. Okay. Na parang kulay itim. Tapos makapal yung kanilang covering. They are parang resistant sila sa ibang chemicals, no? At the same time, mahirap silang butasin unless you use a hard bristled toothbrush. Okay. Then tapos yung ating Aedes mosquito breeds on, repeat natin, no, clean stagnant water. Yun, so clean, it has to be clean. Clean, Doc. Stagnant, so hindi siya gumagalaw, no? Stagnant water. So ang kanilang transformation is around 10 to 12 days. So importante na yung mga, yun nga, sa community nakikita natin yung mga common, no, hanggang ngayon practice pa rin sa kanila, Doc, no, nagkakabit sila ng mga gulong sa bubong. So, yes, oo nga, kasi yung parang pinapangpatong nila sa mga bubong nila. Yun ang nagkakos pag nag-ulan. Ipon ng tubig, syempre. Clean water, tapos stagnant, hindi siya gumagalaw kasi nasa gulong lang. Yun ang pwedeng bahayan. Oo, Doc. So at the same time, yung mga bote na walang takip, no, yung mga case sa mga tindahan, may ipunan ng tubig kapag umuulan, no? So those are potential breeding sites. So paano naman, sabi nila, malinis naman, wala po kaming mga bote dito, di ba? Okay. So nakita namin, no, na yung ating mga plant axils at saka yung mga bamboo holes, no, nagko-collect din sila ng water. Sa mga villages na malilinis, no, yung mga there are plants na merong mga butas, so doon sila nagbi-breed, no. At the same time, yun nga yung sinasabi ko lagi, when I go to the community before, any container that can hold water for 10 to 12 days is a potential breeding site for mosquitoes. Wow, so talagang kailangan talaga sobra tayong maingat, no, maingat at malinis. Ayan, sige. I will cut you short, Richard, kasi meron tayong konting lang break, no? Pero sa ating pagbabalik, we will entertain all of your questions, no? So dyan lang po kayo. Huwag po kayong alis. Ito ang DZRJ 810 AM Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Deliver. Stand out and be the best with 8Try Media Pro Incorporated. Your way to infinite possibilities. Makinig, makikanta at makijam kasama ang nag-iisang Percy Lapid. Muling balikan ang mga masasayang kanta kasama ang iba't ibang mga musikero na maghahatid sa inyo ng mga magagandang tugtugan at awitan na siguradong kukumpleto sa inyong gabi sa Live Jamming with Percy Lapid tuwing Linggo alas 11 ng gabi dito lang sa DZRJ 810 AM Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.
Makibahagi sa bawat talakayan. Ihayag ang inyong reaksyon sa mga programa ng A-Try Media sa aming mga social media accounts. A-Try Media-TV sa Facebook, A-Try Media DZRJ 810 sa Twitter, at A-Try Media sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng A-Try Media sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Programang para sa mga makabagong bayani ng bansa. Nagbibigay impormasyon tungkol sa mga OFW sa buong mundo. Atin silang kilalanin dito sa Radio OFW. Kasama sina Hana Senieres at Gemma Gumamela. Makikipagtalakayan sa ating mga kababayang OFW tuwing Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Radio OFW dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang himpilan ng bawat Pilipino. Tunay na nagmamahal sa bawat Pilipino. DZRJ 810 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. Health is wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika On Air. Kayo pa rin po ay nakikinig sa Klinika On Air. Tayo po ay live na live with our guest, si Wilchard Lanario ng Makati Health Department. Siya po ay dating program coordinator. Okay, we were talking about Wilchard, yung mga yung sites, mga pwedeng pagbahayan o ipag-breed ng mga lamok. So potentially any container, no, ang pwede. Okay. Meron bang time of day na dapat tayong maging aware? Actually, Doc, no, ang female mosquitoes, no, they are very active yung after sunrise, which is 6 a.m. to 8 a.m. And yung after nung sunset, which is 4 p.m. to 6 p.m. So ito yung tinatawag nating peak biting time ng mosquitoes, no. Okay. So they are really active during that time. So makikita mo yung ating mga school children are mostly affected because of sila that. Kasi sila yung laging nasa labas. Okay. And at the same time, yun yung sinasabi ko, bakit kailangan nating alamin kung kailan sila lumalabas? It's because it's the perfect time for us to yung magkaroon tayo ng mga household sprays, no? Doon tayo fumigation. Okay, sige. Actually, Doc, mamaya i-discuss natin yung mga methods of chemical control. No, at the same time, alam natin kung kailan natin isasara yung bintana. Sa hapon, yung mga dapit hapon, doon sila talaga lumalabas. So, mga anong oras, Wilchard? Kailangan sarado na yung mga bintana natin? Around 4 p.m. to 6, 4 to 6, they are very active. Pero, but then again, matatalino tong lamok na to, doon sila kumakagat. 6 in the morning hanggang 8. At the same time, 4 at saka 6, yun yung peak. Pero not necessarily na hindi talaga sila lalabas. Pero, there are, sa mga normal na oras, lumalabas sila. Pero yung mga sinasabi nating time, doon talaga sila lumalabas. Okay. So yun ha. So alam niyo na, no, yung mga ganung oras kailangan mas maingat tayo, mas alerto tayo sa ganung oras. Okay. Ano pa ang ating mga signs and symptoms? Ano ang pwedeng maranasan ng isang pasyente? Actually, yan, Doc, maganda yung tanong na yan because for all the people na dito sa Pilipinas, alam na nila. Alam na nga nila yung dengue. Alam na namin yan, dala yan ng lamok. Pero the question is, why is it hanggang ngayon, di ba? Problema pa rin siya. Cause of mortality din. Of course, Doc, lalo na kung late na yung management. Dengue is a viral disease caused by a mosquito bite, which is Aedes aegypti, female Aedes aegypti, no? It's like flu-like symptoms, no? You have fever, di ba, Doc? You have mataas na lang na, you have yung masasakit yung kasukasuan, meron masakit yung mga yung sa paligid ng mata or sa yung yan. Okay. So para lang siyang flu. Actually, flu-like symptoms nga siya eh. Parang flu. Parang flu.
Pero paano natin ma-differentiate kung dengue siya o hindi lang ordinary fever or ordinary flu? Actually, there are series of initial tests, no? Kung magpapakonsulta, they could perform the tourniquet test. Alam ng mga nurses yan, no? Know how to perform tourniquet test. At the same time, the doctors would like to assess the history. Pwede niyan tanungin, meron bang nagka-dengue na sa pamayanan ninyo, sa malapit sa inyo, medyo malamok ba? Or history of travel into a place that is endemic, yung dengue. At the same time, the doctor would also request, no, yung usual na lab, your CBC with platelet, no. So Yes. Actually, dahil nga dun sa severity ng problem, no, the WHO nagbaba sila ng bagong dengue case classification noong 2009. No, so before there is dengue hemorrhagic fever 1, may 2, may dengue shock syndrome. So ang dami-dami. So they made it simply right now, no. So noong 2009, nakita nila yung need kasi even health professionals are having difficulty kung saan nila yung severity. Yes. So right now they come up with the new case classification, the simpler one, no, the dengue with warning sign, without warning signs, dengue with warning signs, and severe dengue. So tatlo na lang siya. Tatlo na lang. So okay, kasi nung ako'y nag-aaral, talagang marami. Marami, Doc, di ba? Hindi mo alam kung saan mo siya ipapasok minsan. Okay. So ano yung naging basis nila? It's because the WHO has seen, no, na merong silang present na same doctor, same professionals, no, na tiningnan nila kung pare-pare sila ng diagnosis. Hindi pare-pareho. Actually, hindi siya pare-pareho. Pero as usual, Doc, we know that dengue is no specific treatment for dengue, di ba? So nakita nila yung need na parang kailangan natin baguhin yung classification. So after they come up with this case classification, around 98% they have the same diagnosis, parehas na parehas. So nakita natin yung need, no. At the same time, the patient, syempre, kung usual, very important, lagi natin sinasabi na kapag may lagnat, no, aspirin is contraindicated sa taong may dengue. I advise again, sinasabi ko to sa community, if there's fever for 2 to 3 days, ayun ha, fever for 2 to 3 days. Dalhin na po natin sa ospital or sa health center or even sa OPD para magpa-check up. It's because nakita namin nung mga nitong nakaraang taon kung bakit merong mortality. It's because late na nila dinadala yung pasyente, kung saan bumababa na yung husto, yung platelet, okay? Meron na talaga increase in hematocrit, no? So nakikita na tinatamaan na yung ibang ano. And I come up nga, Doc, no, yung dun sa bagong guidelines, no, kapag nakita na nila nitong mga sintomas na to, kailangan na yung pasyente ma-admit sa ospital. So these are the 7 warning signs. Okay, so, sige, we'll charge, please. So number 1 is lethargy. So parang nangihina. Meron kang fever, meron kang fever for 2 to 3 days, tapos yung mga usual na masakit yung kasukasuan, di ba? Flu-like symptoms. So pag nakita mo yun, possible magtatanong ka na, baka dengue to lalo na ngayon, di ba? Tag-ulan. At the same time, parang feeling mo, nagka-dengue yung kapitbahay namin. So, mamaya di-discuss natin kung bakit nagkakaroon ng ganung pagkakataon. Okay. So, number 1, there's lethargy. Tapos, yung liver enlargement for more than 2 centimeters. Namamaga. Okay. Tapos yung laboratory picture, nakita nila na there is a decrease in WBC, tapos increase in hematocrit, tapos decreasing trend in platelet count. Yes. Usually, it's the late na, Doc. Late na yun. Late na, medyo na. Advanced na. So, nakita rin namin na meron din yung pang-apat, you have abdominal pain, masakit yung tiyan nila. Tapos, abdominal pain and tenderness, tapos nagsusuka yung pasyente. Persistent vomiting. Tapos, yun nakikita rin ng iba, yung mucosal bleeding. So, merong pagdudugo ng gilagid sa ilong, meron din yung sa mga kababaihan, tingnan natin yung kanilang buwanang dalaw, no, masyado nang malakas, nagbi-bleed. Magtataka ka, bakit parang dinatnan ako, hindi pa naman ako dapat makakaroon ngayon. Okay. And the last one is yung fluid accumulation. Merong ascites, meron ng pleural effusion. So, isa yun sa mga 7 warning signs. So, dapat tandaan na kapag nakita nito ng mga magulang, no, sa kanilang pasyente. And even the health center doctors are very good in diagnosing dengue kasi nga, ang
ang main focus ng bagong guidelines ng WHO is to diagnose dengue kahit nga walang laboratory, makikita pa lang nila. Picture pa lang. Oops. Pagpasok pa lang ng pasyente, makita niya na. So, pag nakita ng 7 warning signs, the patient should be admitted in the hospital. Itong 7 warning signs na to. Okay. So, kailangan siyang ma-admit. And, based on history nga, so we would go to the community. So, meron kasi, usually, Doc, when we do case surveillance, so pinupuntahan namin yung mga case fatality. Okay? Yeah. So, sasabihin nila, meron namatay. So, we do investigate that, no? Kasama yung aming epidemiologist and surveillance officer. So, masama ako. Nakita namin, so I was tracing the history. No? Sabi niya, nilalagnat po yung bata. Okay, tas anong ginawa mo? Pinainom ko po ng paracetamol. Okay, good. Tapos after nun, bigla pong nawala yung lagnat. Sabi niya. So I was looking at it. No, meron kasing period sa course ng illness ng dengue na mawawala yung lagnat. We call it the defervescence period. Yeah. Okay? The patient is afebrile. Okay. Tapos it would either marks the period of the critical phase. So lalagnatin tapos bigla mawawala. Diba? Tapos at the same time either the patient will recover or deteriorate. So some people na nag-recover would be diagnosed as dengue without warning signs. Okay. Tapos yung mga nag-deteriorate without warning signs or possible severe dengue. Nalala agad. Oo, so bantayan natin yung ating mga anak no na kapag nawala yung lagnat, okay, kailangan i-monitor natin at dalhin na natin sa health center. Wag na natin pagpabukas pa. Medyo ugali kasi ng Pilipino na hindi, lagnat lang yan. Lagnat lang yan. Hindi nagaano. Okay, sige. Tapos, kapag may lagnat, pwede silang bumili ng yung commercial aerosols, no? So, pwede rin hydration ang importante kapag nilalagnat, Doc, no? Sa paracetamol, hydrate. Tapos, kung wala namang pambili yung ating mga community, no? Meron tayong tinatawag na homemade aerosol na tinatawag. So, you have isang litrong malinis na tubig, maglalagay ka ng 6 na teaspoon ng sugar, ng white sugar, tas half teaspoon ng salt, iodized salt. So, pwede yun yung ipainom sa batang nilalagnat. Kapag nilalagnat ka, it's your homemade aerosol. At the same time, we do discourage also yung pagpapainom ng mga sports drinks, no? Yung sa mga bata. It's because because they are hypertonic solutions, the more na mag-iihi-ihi yung bata kapag ginawa mo yan. So, best advice pa rin, every time that there's fever for 2 to 3 days, okay? Pumunta na po agad sa ating mga health center. Or kung sarado ng Saturday and Sunday, of course, pumunta na kayo sa inyong pinakamalapit na hospital para magpa-check up. What about, Richard, buko? Pwede ba buko juice? Okay, ina-advise din natin ang buko juice or fruit juices, no? Calamansi juice. Pwede, Doc, no? Kasi this is rich in vitamin C, no? Mahirapan, mga fluids, but sabi nga nila, yung water nga lang would cause an electrolyte imbalance kasi marami nang nawawalang mga electrolytes sa water is plain water, no? So kaya you could buy your aerosol sa pharmacy, no? Or give fruit juices. As long painumin yung pasyente as long as he is able or he or she is able to tolerate fluids, oral fluids. Maganda po 'yun, no? Okay. We are not limiting this to children, ano? Ano ba yung scope ng dengue? May age bracket ba ang dengue para sa ating mga viewers? Ayan. Lahat ba? Pwede bang matanda or puro lang bata lang ba? Ayan, buti na tanong mo yan, Doc. Apparently, no, all ages sakop niyan. But the highly from 0 actually 1, no, 1 hanggang sa but the mostly affected age groups are the 9 years old. So yung mga 9 years old, sila kasi yung highly affected. Sila yung naglalaro sa labas. Sila yung parating active, sila yung because mosquitoes are
are attracted dun sa amoy ng pawis, no? So makikita mo, gustong-gusto nila yan. So usually sila yung ano. And to give nga, no, dengue has 4 serotypes, or dengue serotype 1, 2, 3, 4. So bakit natin sinasabi nito? So ibig sabihin, no, minsan sa buhay ng tao, you could have dengue 4 times, no? So hindi yan po porket nagkaroon ka ng dengue before. Hindi na yan babalik sa'yo. So maari na tinamaan ka nung serotype 1, no? Tapos gumaling ka, but usually yung cross, yung for example yung nag-contract ka na naman another dengue, yun yung medyo critical na, kasi high risk ka na for you to tinatawag nating maging severe yung dengue mo. So 4 times in your life you had the chance to contract dengue, but the good thing is being infected with one serotype provides lifelong immunity to the disease. Of one serotype. Of one serotype. Tama ka dyan, Doc. Salamat sa paglilinaw. Sige. And yun nga, mapunta tayo, no, punta naman tayo so we discuss signs and symptoms, no? So sabi nila, why is it na napakahirap daw labanan ng dengue? It's because yung nakita namin based on our assessment, the people are high in awareness. So alam nila yung dengue, Doc, actually. Oo, alam ng mga tao yan. Alam nila. Ng DOH, ang daming dami ng program ang ginagawa. Awareness program, ano? Pero bakit marami pa rin namamatay? Oo nga, Doc. It's because of the poor practices ng community, no? Sinasabi natin sa kanila maglinis. Ang alam kasi nilang linis, no, walis. Hindi nila tinatapon yung mga containers na pwedeng pagmungaran ng tubig. Diba? Hindi sila nag-check. And sabi ko, siguro yung bahay nila malinis, pero yung labas nila. Ayan, tama, Doc, no? It's a community problem, no? So talagang maaring malinis ka, and buti nabanggit mo yan, Doc, because we wanted to say na ang flight range ng Aedes mosquito is around 300 to 500 meters. Wow, so kalahating kilometro, no? 500 meters. Kaya niya lumipad hanggang doon to search for a blood meal. So kung makikita natin sa isang barangay, for example, barangay Mahabagin, meron siyang makikita mo yung isang case dito because it takes only one mosquito to cause an outbreak sa isang community. Diba? Paano yun? Yung isang infected mosquito na meron dengue virus, kahagat siya sa isang healthy individual. Okay. So etong healthy individual, meron siyang dengue virus. Other mosquitoes will bite, no? That individual. That individual. At magkakaroon na sila ng dengue virus sa katawan nila. So kalat-kalat na. Yung nangyayari. So sinasabi ko nga lagi, the foundation of dengue prevention is still cleanliness, no? Search and destroy, magiging malinis. But actually it's the hardest para sa community. Ang hirap linisin nito. Maaring malinis ka, pero yung community mo, yung kasama mo yung kabilang bahay mo, hindi malinis. So mahihirapan pa rin tayong sugpuin yung dengue. So based on your experience, no, dati sa Makati Health, have you seen talaga patients na talagang nag-bleed, nagaganyan? Meron kayong ganyang mga cases dati? Actually, Doc, usually kasi pag dinala na nila yan sa our scope is at the health center. We're on promotive and preventive health. Yes. No? So, once pagdating sa curative, ang mag-handle na mismo yung sa hospital. Pero makikita mo talaga na usually kapag na-interview namin sila, late na nilang nadadala sa hospital. Late na. So, nahihirapan na, as much as the intention of the doctor na buhayin, nahihirapan na sila maghabol dun sa mga nawala. Correct. During that time. So, alam ko meron ng transfusion na yan. No? Ang daming sinasalin, 10, 15 bags of platelets, no? Para lang mahabol, no? So, huwag nating ipaabot sa ganung point. Yun yung lagi namin sinasabi sa community. Huwag na natin paabutin doon sa ganung pagkakataon. At the same time, napakagastos, no? Yeah, magastos ang magpa-hospital. Ang paglilinis libre, no? Correct. Ayan, sige. We will continue our discussion sa dengue. So diyan lang po kayo, ha? Huwag po kayong alis. Ito ang DZRJ 810 AM Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.
balita at impormasyon na dapat ninyong malaman. Mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Lapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan. Ihahatid sa inyo ni Percy Lapid. Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Lapid Fire. Samahan si Percy Lapid dito sa DZRJ 8:10 AM. Hatid sa inyo ng 8 Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. A Tri-Media-TV sa Facebook, A Tri-Media DZRJ 810 sa Twitter, at A Tri-Media sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng A Tri-Media sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A Tri-Media Pro Incorporated. Health is wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika On Air. Tayo po ay nagbabalik sa Klinika On Air sa oras na 7:44. Ayan. So tayo po ay nasa last segment na ng ating programa still with our guest, si Wilchard Lanario. And before that, no, pwede po kayong mag-text sa ating text line na 0939-914-3988. Meron po tayong mga questions dito, no? Bago po yan, magpapabati po. Ayan, si Raynon Eniyoke. Ayan, thank you for listening and tuning in. And si Miss Vivian Velez, hello. Thank you for joining in our discussion also. At si Patrick Prick Aaron Baltazar. Ayan. At sa aking mga kaibigan na si Oblate Karen and Oblate Wilson. Ayan. Hello from Pampanga. Ayan. Meron po tayong question. Wilchard, no? What's the basis for the 4 o'clock habit ng DOH? Meron bang ganun? 4 o'clock? Oh, yan. Diba? Nabanggit natin kanina yung basis ng 4 o'clock habit. Okay. Nabanggit natin kanina, no, na ang mga mosquitoes ay lumalabas kapag after sunrise, no? After sunrise and before sunset. 4 p.m. hanggang 6 p.m. active yan. So, ibig sabihin din, no, it's about time also na yung basis ng, ng 4 o'clock habit is every 4 o'clock, no, maglilinis yung buong community. It's the sign na kailangan mag-eliminate ng breeding sites. So, actually maganda siyang programa, no? Dahil sinasabi nga natin ang cornerstone at ang foundation ng dengue prevention and control is still cleanliness, source reduction. Tinatawag, meron pa nga tayong programa, Doc, yung tandaan ng ating mga tagapakinig, no? It's the 4S. Tatandaan nila yung S para makaiwas sa dengue. Number 1 is yung unang S, seek early consult. Binanggit natin kanina. Number 2, search and destroy. Hanapin ang pinamumugaran ng mga lamok, no? Potential breeding site. That search and destroy, seek early consult. Self-protection, no? Pagkakabit nung mga ating mga insect repellents, no? Yung anti-mosquito repellents. Pero sabi ko nga, every 3 hours dapat nagre-reapply yung ating nag-a-apply tayo sa skin nun. So nawawala kasi efficacy. Okay. So sa mga bata, no, wear long sleeves, no? Because at saka long pants, jogging pants, especially kapag tag-ulan na. Because bakit jogging pants? Because the Aedes mosquitoes are low-flying mosquitoes, no? They rest on dark places, nasa baba. So makikita mo yung table ng ating mga mag-aaral, di ba, medyo madilim. Yun, diba? madilim. Oo, so dun sila nagre-rest. So madalas, maaari sila mahagat. Ayun sinatawag nating say yes to fogging only during outbreaks. So medyo medyo yung tinatawag nating fogging. So pagdating kasi sa fogging, ito yung nakikita natin na merong Ano ba yung fogging muna? Richard, sige. Actually, fogging is a chemical control that used to kill adult mosquitoes. So, adult mosquitoes, ibig sabihin, ito na yung mga lumilipad na mosquitoes, di ba? Okay. Kasi there are a lot of, methods of chemical control. We have this sa egg, no? Pwedeng siyang surveillance tool. We have this OV larvicidal trap, OV traps. So, discuss natin susunod, no? And the next time, for the larva and pupa, no, meron tayong tinatawag na larviciding, no? So, maraming klase ng larvicide. Pagpatay ng larva. Okay. So, maraming klase nun. Merong larvicides na derived from a bacteria na kakainin
kakainin ng larva, tapos masisira yung gut ng larva. Okay. Meron din namang larvicide na yung tinatawag nating insect growth regulators, no, good for around 30 days. Pag binudbud mo yun, the larva will not die, but they will not continue to be an adult mosquito. Very high-tech, di ba? Merong mga ganun tayong... Diyan lang siya, larva lang siya habang buhay. So, hindi na siya. Hanggang mamatay. Siya. So, ito na yung tinatawag nating fogging, no? This is a method of chemical control na kung saan pinapatay na yung adult mosquitoes. So, ang nangyayari, since there is an outbreak na nagtatransmit na ng dengue infection sa community, kailangan na natin mapatay yung lamok na yon. So when it comes to fogging, no, we have two types, no. Yung thermal fogging, yun yung nakikita natin mausok, na parang tambucho. This is usually oil-based and tinatawag natin diesel-based, no, sa kaya siya mausok. And the other one is the cold fogging, no, yung using the ultra-low volume machine para ka nag-spray ng insecticides in high volume, no? So makikita. So effective siya, yes, if tama yung paggamit. At the same, sabi nga natin, alamin muna natin yung kalaban kung kailan tayo susugod. So effective siya kung around 6 AM to 8 AM dun dapat nagfa-fogging. Okay? At saka 4 PM to 6 PM dapat doon rin tayo nagfa-fogging. Sa tanghaling tapat, wala na silang mapapatay ng mosquito. Yung mga tanghaling tapat nagfa-fogging, di ba? So mali yun. So hindi siya effective. At the same time, yung fogging is the last resort. Last resort na. Okay? Last resort na to kasi unang-una, napakamahal ng chemical. Yes. At the same time yung manpower. Tapos i-advise mo pa yung community kasi paalisin mo sila sa lugar nila na toxic ba ang ano? Actually actually bago yan, there are chemicals na tinatawag nating yellow labeled, green labeled, but we advise to use the green labeled, no, non-toxic to animals and humans. So alam ng ating mga local health government units, no, ng ating mga health departments yung ganong pagkakataon, so they purchase green labeled chemicals, no. So safe siya, pero syempre at the end of the day it's still a chemical, it's foreign to the body, and so you're exposed to it so much, hindi rin siya maganda. So sometimes nakakaramdam nahihirapang paghinga, no. So syempre kung yung mga kapag nagfa-fogging, merong mga taong merong asthma, so medyo ilalayo natin sila. So napakahabang proseso. Correct. Tulad ng sinasabi natin lagi, the foundation, paulit-ulit ko itong nililinis. So no need for larvicides, no need for adulticides and fogging if the environment is clean. Okay? So source reduction and cleanliness is the key. At saka at the same time, community participation, Doc, no? Pag sinabing maglilinis ang buong barangay, pakisali kayo maglinis, okay? At the same time, hindi yung sinasabi namin, hindi lang siya problema ng local government unit, ng private sectors, it's a problem of the whole community. Okay, sige. At may mga questions tayo. Herbal remedies. Ano po mga herbal remedies for dengue? Does tawa-tawa help? Yan. Napakagandang tanong niyan. Actually, there's a study already about tawa-tawa, no, that it increases the platelet count, the platelet nung sa pasyente. So maaari kapag nilalagnat, gawin siyang tea, no? So painom, parang yung hydration, diba? Para hydration na rin yan, diba? Para din hydration 'yon. Siguro din lang, Dok, na malinis yung hugasan maigi, tanggalin yung mga ugat, May mga itog din yun ng kung ano, diba? So kailangan malinis yun. But ina-advise pa rin natin sila, no, na every time there's fever for 2 to 3 days, as flu-like symptoms, no, magpatunta agad sa doktor, sa ating mga health practitioners, pa-check up na agad. Okay. Sige. May ano po ang first aid ng dengue? Meron bang first aid sa dengue? Actually, ang first aid natin, maglinis ng bahay. Maglinis. That's the first aid. Kasi nga, there's no specific treatment for dengue. Kapag nasa shock, syempre hahabulin ng doktor, no? Ayaw na nating dumating dun sa ganoong pagkakataon. Ang first aid, yun nga sa ganyan, maglinis. Okay. Meron daw bang oral pill para sa dengue? Parang siguro akala nila antibiotic, no? Parang gano'n. Pero
dengue is not, it's a virus, no? Sige, so merong bang tableta na pwede inumin na mawawala yung dengue? Walang tabletang Okay. pwedeng inumin para malabanan yung dengue, no? Okay. Pero meron tayong vaccine right now. Ayan, no? sige, vaccine. Explain the vaccine. Sige. So, after 20 years, no, na-introduce yung first vaccine against dengue, against 4 serotypes. We call it the dengue vaccine, no? Nag-start na siya actually dito sa Pilipinas, Doc, no, na implement. Pero selected yung pagpili ng pag-i-implement ng dengue vaccine. It's actually on NCR, National Capital Region, your Region 3, at the same time yung Calabarzon or Region 4A. Yan ba ang mga places na high incidences of dengue? Actually, Doc, sila yung medyo merong high cases of dengue kasi when we talk about public health, it's prioritizing kung sino dapat unahin. Yeah. At the same time, ang dengue vaccine is effective only for 9 years old hanggang 45 years old. Yes. So, nag-start na yung Department of Health, no, na during our time nakapagbakuna na rin kami sa mga bata ages 9 years old sa grade 4. The interval is kailangan ng 3 doses para makumpleto. Okay, every month ba to? 0, 6 months and 6 months na naman. So 0, 6, 12. Every 6 months. So every 6 months. So yung ating mga community health team, no, na nagbabakuna sa schools, no, pero nakakalungkot pa rin kasi, Doc, na kahit ganun yung effort, may mga magulang na tumatanggi pa rin na ipabakunahan yung anak nila. No, una sa lahat, napakamahal ng bakuna at mapalad nga yung selected region na kahit papaano na nabigyan ng ganung pagkakataon na ma-implement yung pagbabakuna. Libre yung bakuna. Okay. So, may tayong dengue vaccine pero hindi siya tinatawag natin dong 100% na magpoprotekta ka against dengue. So, the efficacy is around 59%, no? So, at the end of the day, inuulit ko lagi, no? Hindi na tayo kailangan dumating sa chemical, no? Sa magpabakuna, no? Kailangan lang panatilihing malinis ang ating lugar. Ayun. Okay, sige. I think marami tayong nasagot, no? Na-cover natin lahat, no? Richard, no? And meron kang I know you have another advocacy. Ayan, sige. Pag-usapan natin yung isa pang advokasya bago tayo magtapos. Sige, Richard. Ayan. So, isang napakaganda na tataon ngayon yung tinatawag nating mental health, no? As we all know, health is not health without mental health, no? So, correct. It's not when we the definition nga ng health, no? So, it's not the absence of the disease, no? It's a complete package. No, so as part of our advocacy right now is napupunta na kami sa mental health, no? Nakikita namin yung kakulangan. No, I would like to promote yung ating national suicide hotline, depression suicide hotline, which is the Hope Line. Okay. So Hope Line is available 24 hours, 7 days a week. Walang lunch break to, walang business hours. So kahit Pasko, there are responders who are there to help yung ating mga people na merong depression and suicide. And gusto rin naming linawin na that Hope Line is not a counseling center. This is a crisis intervention, no, like a mental health first aid to explore possible options dun sa ating mga depressed people. At the same time, de-escalate their anxiety and feelings. At the same time, for feedback and concerns, no, you could reach Hopeline Philippines at gmail.com. At the same time, their FB page, no, it's Hopeline Phils, no, Philippines. At the same time, if meron ka kayong kakilala, no, na depressed, suicidal, they can call these numbers, no. So they have this toll-free hotline for TMN Globe. You can call, no, 2919. It's libre, basta meron ka lang piso, makakatawag ka sa kanila. 2919. Ayan, for Touch Mobile and Globe subscribers. For landline, no, so they could call Metro Manila, no, 804-4673. At the same time, yung 0917-558-HOPE or 4673. So, ulit. Isa pa. Okay. So, landline 804-HOPE. 804-HOPE. 804-HOPE 804-4673. And yung isa pa is yung for cellphone number 0917-558-HOPE. Ayan. So,
Diyan tayo makakapagkuha ng libre po libreng hindi siya counseling, no? We will repeat, no? Hindi siya counseling service. So it's a crisis intervention service. So, it's a crisis intervention. So, counseling kasi may mga procedure tayong sinusunod. And the limitation of the phone, no? Kailangan nating so it's a crisis intervention. Those people na think they are suicidal, no? Na gusto na magpakamatay, who are depressed, they could call this number, especially the Hope Line. Okay, maraming salamat. Okay? Thank you. We'll try sa pag-guest sa atin, ha? Thank you rin, Doc. It's been an honor, no? Maraming pong salamat. At tayo po ay magkita-kita ulit next week po. Tayo po ay live ulit, no? Next Friday from 7 o'clock to 8 o'clock p.m. So hanggang sa muli, ito po si Dr. John Reyes na nagkasabi sa inyo ng God bless. And see you all next week. Maraming pong salamat. The Doctor is on air dito sa Klinika On Air. Usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air. Pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Sadi Viloria at Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. at Webes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng 8 Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. 8 Tri-Media Pro Incorporated. Tuloy-tuloy sa pag-arangkada.